Mapag-higanti ba ang Diyos? Huwag na nating isipin na ang Diyos ang gumaganti sa mga gumagawa ng masama sa atin ngayon. Dahil sa mga ginanap ng lubos ng Diyos more than 2,000 years ago, wala nang pangangailangan pa na ipaghiganti tayo mula sa masasama. Hindi na ipinatutupad ngayon ng Panginoon ang paghihiganti. Ito ay pangako lamang sa Israel at sa mga hindi kumilala sa Kanya noon. Ang Kanyang pangakong paghihiganti at paghuhukom ay naganap ng lahat noong AD 70 sa Siege of Jerusalem. Narito ang pangako na nangyari nga sa kanila noon. Luke 21 verse 20 to 24. But when you see Jerusalem surrounded by armies, then know that its desolation is near. Alalahaning sila ang kausap at sila ang pinangakuan. Then let those who are in Judea flee to the mountains. Let those who are in the midst of her depart, and let not those who are in the country enter her. For these are the days of vengeance, that all things which are written may be fulfilled. But woe to those who are pregnant and to those who are nursing babies in those days. For there will be great distress in the land and wrath upon this people, and they will fall by the edge of the sword and be led away captive into all nations. And Jerusalem will be trampled by Gentiles until the times of the Gentiles are fulfilled. Naiisip lang natin ito dahil na rin sa ating pag-angkin sa mga sulat ng Biblia na sa katotohanan ay pangako ng paghihiganti sa Jerusalem noon at hindi sa atin ngayon. Sapagkat sa henerasyong iyon, naganap lahat ang ipinangako ng kasulatan na tinupad ng lahat rin ng Panginoong Hesus. Luke 21 verse 32. Assuredly I say to you, this generation will by no means pass away till all things take place. Kaya naganap ng lahat sa kanilang henerasyon at hindi na sa paparating pa nating panahon. Sana ay huwag na nating aangkinin ang mga sulat upang masabi lang na sa ating panahon ito patungkol. Napakalaking kamalian ang ganitong gawain na para na ring pagdadagdag at pagbabawas sa salita ng Diyos. Dahil sa ang Diyos ay tunay na mabuti, siya ay nagbigay ng babala noon upang ang maniniwala sa Kanya ay makaligtas sa paparating na labis na kapighatian o Great Tribulation na sa kanilang panahon noon dapat na maganap. Kaya naganap nga. Matthew 23 verse 29 to 39. Woe to you, scribes and Pharisees, hypocrites, because you build the tombs of the prophets and adorn the monuments of the righteous, and say, if we had lived in the days of our fathers, we would not have been partakers with them in the blood of the prophets. Therefore you are witnesses against yourselves that you are sons of those who murdered the prophets. Fill up, then, the measure of your father's guilt. Serpents, brood of vipers, how can you escape the condemnation of hell? Therefore indeed I send you prophets, wise men and scribes. Some of them you will kill and crucify, and some of them you will scourge in your synagogues and persecute from city to city, that on you may come all the righteous blood shed on the earth, from the blood of righteous Abel to the blood of Zechariah, son of Berechiah, whom you murdered between the temple and the altar. Assuredly I say to you, all these things will come upon this generation. O Jerusalem, Jerusalem, the one who kills the prophets and stones those who are sent to her. How often I wanted to gather your children together, as a hen gathers her chicks under her wings, but you were not willing. See, your house is left to you desolate, for I say to you, Sila ito. you shall see me no more till you say, blessed is he who comes in the name of the Lord. Bakit nga ba mula nang maganap lahat ang nasa kasulatan, hindi na gawain ng Diyos ang paghihiganti at pagpaparusa sa mga hindi tumatalima sa Kanya? Gayon rin sa mga gumagawa ng masama sa Kanyang mga anak, sapagkat siya nga ay mabuti at mapagpatawad. Ang sa mga gumagawa ng masama ay sila na rin sa kanilang sarili ang nagdadala ng kaparusahan, sapagkat sila nga na sumusuway ay napaiilalim pa rin sa mga batas ng pagkakasala. Ang kabayaran nga sa kasalanan ay kamatayan na siyang pagkakahiwalay na sa Diyos. Ganito rin ang sa kanilang mga gumagawa ng kasamaan sa kapwa, sa kanila ay natutupad ang kasulatan. Galatians chapter 6 verse 7 to 8. Do not be deceived, God is not mocked.
For whatever a man sows, that he will also reap. For he who sows to his flesh will of the flesh reap corruption, but he who sows to the Spirit will of the Spirit reap everlasting life. Katotohanang wala nang pangangailangan pa na magbuhat ng kamay ang Diyos para sa pagpaparusa. Hindi nga ba't siya na rin ang nag-utos na dapat maging mapagpatawad ang tao? Sapagkat sa ganito ay pag-ibig. Kaya't sa mga nagsisikap na sumunod, sa mga hindi na sumasadya sa pagkakasala, sa kanila ay ang pangako ng tunay na pagpapala, ang buhay na walang hanggan, kapiling ang Panginoon. Ito ay para sa kasalukuyang buhay sa katawan, at gayon rin, higit sa lahat ay sa ating espiritu kasama ang Diyos. Kaya piliin natin ang buhay, kapatid. Romans 12, verse 19 to 21. Beloved, do not avenge yourselves, but rather give place to wrath, for it is written, Vengeance is mine, I will repay, says the Lord. Therefore, if your enemy is hungry, feed him. If he is thirsty, give him a drink. For in so doing, you will heap coals of fire on his head. Do not be overcome by evil, but overcome evil with good. Dito nga ay nagbabanggit ng paghihiganti ang Panginoon. Ngunit alalahanin natin na ang paghihiganting binanggit rito ay ang sinalita sa kanila ni Jesus, na hindi maaaring sumalungat sa kanya ring aral ng pagpapatawad kung sasabihin niyang siya ang maghihiganti para sa kanila. Ito ay ang nakasulat sa aklat ng Lukas. Luke 21, verse 22 to 23. For these are the days of vengeance, that all things which are written may be fulfilled. But woe to those who are pregnant and to those who are nursing babies in those days. For there will be great distress in the land and wrath upon this people. Ito ay hindi pangangaral para sa atin at sa ating panahon, para masabi lang na ang Panginoon rito ang siya pa ring nangangakong maghihiganti para sa atin. Ito ay paghihiganti na naganap noon sa Jerusalem, hindi galing sa kamay ng Diyos, kundi dahil sa resulta ng kasamaan nila. Sila nga sa kanilang sarili ang nagdala noon ng kapahamakan at hindi ang kagustuhan ng Diyos. Sila ay siningil ng kanila ring kabagsikan sa pagpapatupad ng kanilang mga batas. Hindi nga ba't inalok pa sila ng kaligtasan? O Jerusalem, Jerusalem, the one who kills the prophets and stones those who are sent to her. How often I wanted to gather your children together, as a hen gathers her chicks under her wings, but you were not willing. Ito na ang kalayaang ipinagkaloob sa tao. Wala nang kahit pangangailangan pa na makilala ang Diyos, sapagkat naisulat na sa puso ng bawat isa ang mga utos ng Diyos. Kaya't sa mga nagsisitalima sa hinihingi ng Diyos na paggawa sa kabutihan, ay siya na ring pagkakilalang tunay sa Kanya. Subalit sa mga nagsisigawa ng masama, ay kamatayang sila na rin sa kanilang sarili ang nagdadala. Silang hindi kumikilala sa Diyos. Hebrews 8, verse 10 to 11. For this is the covenant that I will make with the house of Israel after those days, says the Lord. I will put my laws into their minds, and I will write them on their hearts, and I will be their God, and they shall be my people. And they shall not teach everyone his fellow citizen, and everyone his brother, saying, Know the Lord, for all will know me from the least to the greatest of them. Wala nang makapagkakaila na hindi niya nasumpungan ng Diyos, sapagkat wala man siyang nabasa o narinig na utos, o di kaya'y nakakilala kay Jesus, ang kanyang budhi ay patuloy na nagpapaalala upang hindi na siya sumadya sa pagkakasala. Ang kanyang budhi rin ang nagtatanggol naman sa mga tamang ginagawa niya. Romans 2, verse 15. In that they show the work of the law written in their hearts, their conscience bearing witness, and their thoughts alternately accusing or else defending them. Huwag sanang loobin ng Diyos na tayo ay abutan sa dulo ng ating buhay na hindi nagsikap na tumalikod sa pagkakasalang sinasadya at tunay sanang nagkakamali lang. Panatiliin natin sa ating sarili ang paggawa ng kabutihan. Hebrews 9, verse 27. And inasmuch as it is appointed for men to die once, and after this comes judgment. Paghuhukom na tayo sa ating sarili na ang gumagawa. Kaya't sa tanong nga, kung mapaghiganti ba ang Diyos, ang kanyang salita na rin ang sumasagot ng malinaw.
But love your enemies, do good and lend, hoping for nothing in return, and your reward will be great, and you will be sons of the Most High, for He is kind to the unthankful and evil. Sa Tagalog, subalit ibigin ninyo ang inyong mga kaaway at gumawa kayo ng mabuti. Magpahiram kayo na hindi umaasa ng kapalit. Malaki ang magiging gantimpala ninyo at kayo'y magiging mga anak ng kataas-taasan sapagkat siya'y mabait sa mga di mapagpasalamat at sa masasama. Sapagkat siya nga na mahabagin at mapagbigay kahit sa mga masasama. Siya pa ba na nag-utos ng ganito ang magiging mapaghiganti at hindi mapagpatawad? Mga kapatid, ang Diyos amang kataas-taasan ang sa atin ay may pangako ng buhay. Kung tayo ay susunod sa kanyang mga bilin, kaya't gawin natin ng buong pagsisikap. Ito ang ating tunay na ikaliligtas na totoo.